This is our last day here and you're so excited to go out. No. Yay! Say goodbye to the apartment. Cheers! Punta na kami guys. Wala na, naka-ready na to lahat. Ay, ang kahilom dire. Uy, kami nga, waning tapita. Uy, mamantay madungog. What are you watching? Bleepy? Yeah. Crocodile? Okay. They're watching Bleepy man di ay oy. Hi. Hi guys! Good morning! Oh my god. Naghahanap ako ng ng gift wrapper guys. Kasi yung regalo namin sa aking stepdaughter. Nag-order kasi ako online. And then sa amin na yung dalawa ni Mr. kasi ako naman talaga yung minsan pag wala na talagang time si Mr. ako talaga yung nag-aano ng mga regalo ng mga bata. So, naghanap ako ng wrapper, maybe ito. Kasi irarap ko to. Last day kasi namin dito ngayon guys, and then kahapon sana to irarap ko, pero masama talaga yung pakiramdam ko kahapon. Lagay ko muna kayo dyan. Pasensya na kung makalat ang bahay natin. Lilipat naman kami. Gunting. I need a scissor. Wait. Wala man tayong gunting. Ay, wait, pe. Ito lang ating gamitin na gunting. Pangkusina. Hindi ko mahanap yung isang gunting. Siguro napak ko na. Ay, nakalimutan ko na talaga. Ang pangyayari. Ano ba yan, hiwi? Ito yung regalo ko, guys. Birthday niya kasi ngayong Monday. And then, moving day namin is Tuesday. And then, since ngayon kami aalis, guys, dito sa bahay, ang mga kids, si Frank nandun na. Babalik lang siya dito sa Monday afternoon para ipa-finalize to. Kasi sa Tuesday, darating yung moving company para mag-pack. Hindi ko na ginawa yung... Buksan ko siya kasi... hindi ko sure kung nakabox din ba yung parcel. Sa Amazon ko lang to in-order. Meron kasi yan silang mga, ano ba to? Mga wishlist guys. Pag mga birthday, Christmas, meron yan silang mga wishlist. Tapos, ito, wishlist niya to. Bigyan natin sa kanyang birthday. So, meron nga yan sa mga wishlist. Tapos, meron akong mga damit na pinamili. Pero napak ko na siya. Hindi ko na alam kung saan ko nakalagay yun guys. Kasi iba kasi ako mag-shop. Ayan. Saan natin ito? Ang hirap. Hala, hindi ko siya nakabox. Hindi siya nakabox. So, ito yung box niya. Kasi hindi siya nakabox. Tape natin ulit. Kailangan siya i-tape uli. No fighting, please! Oy! Francis, no. Don't do that. Don't. Just watch your BP. Mama is doing something. Ay, ang dalawa. So, irarap ko siya ng ganito. Akala ko nakabox pa. Maliit kasi ito siya Ano to siya guys, ang regalo ko. Ang regalo namin ngayon is skateboard. So, wrap natin. Magkasya ka to. Saka ako magpa-finalize ng mga gamit guys. Kailangan ko siyang lagi na lang finalize. This time wala na talagang ititira kasi sa Monday, ano na lang ang gagawin ni Frank eh. Ang laki naman ng box nito eh. Malaki ang box. Hindi kaya tuliitan ko to siya. Skateboard lang to eh. She requested this time guys ba babalhin ako siya dito mas maliit. I think magkasya siya. Ang wishlist niya this year is skateboard. And then let Mama finish, okay? Let Mama wrap a gift for Vanessa, okay? Ate Vanessa. So, time-lapse ko lang kayo guys kasi andito din si Francis.
And then yung isa pang gift dito, wrap natin. Wait lang. So guys, natapos nating wrap. Madali ang wrap. Hindi kasi ako maka-timing mag-wrap dito kasi pag umaga, mayroon akong ginagawa ba. So last minute na to. Oh, ang isa naman. What do you want? Nang wasak. Mupay, gubot ng balay. Ni wasak uba. Ayo, samot. Ito na. Yung ating first gift. At ito, chocolate lang to guys. Gustong gusto niya to na chocolate. Mabigat lang siya oh. Yung skateboard ba? Ang liit niya. Pero ang bigat. Pang ano yan na skateboard eh. Yan yung gustong gusto niya. Yung maliit daw na skateboard. Kaya hinanap talaga namin yan online. Buti na lang talaga may Amazon, no? Your dede? You want some dede again? Uy. Mag-ipos-ipos muna ako dito, guys. Para matapos ako. Ang isa nanghingi na ng dede. Francis, that's wet. Ha? Nanghingi na ng dede yung isa. Tsaka makapagbihis din ako, eh. Kasi nakabatro pa ako. Ang ano kasi, ang lamig, guys. Ang lamig dito. Malamig na talaga. Ano lang naman ang gagawin ko, parang finishing up ba, yung mga ginamit namin yesterday at today, mga pinagkainan, tapos isasara ko yung ibang box na hindi pa nasara. Yun lang ang gagawin ko. And then, gusto niya talaga ko patimplahin ng dede. Oh. Makagatas kasi itong dalawa guys, at hindi ko siya in-stop kasi hindi ko lang siya in-stop. Although na hindi dapat, yung edad na to, dapat control na yung milk. Pinapadidi ko pa din. Because they need milk. Kasi maganda sa bata yung may madaming gatas. So, ayun. Ayos-ayos muna ako dito, guys. Final touch. Ano yung, ano ko ba? Ulo. Pero, wala na tayong magawa. We have to do it today. Tapos, later this afternoon, kailangan na naming umalis. Dung, ayaw na, Dung. Itong batang to, eh. Kauwi na sa Ella, guys. Hello. Hindi pa din ako natapos ba? Ella, Ate Ella, geschenk. Wow! What do you have there? Ja, viele Dinge. Mama will auch das, Mama. You want that too? Ang dami niyang geschenk. Is that from 3 of them? Ja, und eine Mädchen, das ihr Mutter und ihr Vater ist von Lush auch. From Lush? Ja, yung papa kay manager man siguro. Og ang mama ko. Yeah? I work here. Nein. Before. Mahal guys. Product ng Lush. I was from Lush before. Ah, ang dami niyang geschenk. Oh. Vanessa hat viele auch. Ja, Vanessa auch. Oh, KitKat. Das ist Okay. meine Lehrerin, Kunstlehrerin. Yeah. They made a party? Mhm. Okay. Continue tagpanghipos guys. Final ano. Bye! Lah, pula kag lips. Hola. This is our last day here and you're so excited to go out. No. Yay! Say goodbye to the apartment. Punta na kami guys. Wala na, naka-ready na to lahat. Si Frank na lang mag-finalize nito. Darf man sich ihr Rucksack mitnehmen? Yeah. Put her. Si Frank na mag-finalize dito guys. Ayan na. Ang tanong ba, wala na ko. Bubuan saan ako kadali ang tanong be. I have to water the plant. Mag-selfie tayo dito. We take selfie after. Ready na kami lahat guys. Antay na lang namin yung bus namin. Gabi na. Gabi na kami mag-travel. Paint that too, but not with this paint. Should be same as the doors. Guys, nandito na kami sa bahay. Nandito kami ngayon sa room namin. Parents room. Tinatapos ni Mayor yung ano, finish up. Pero wala pang floor, oh. Tagal na tapos, no? Ang ating ano. Maganda na siya, di ba? Last time, hindi ganito. Last time, nung nagtanggal tayo ng wallpaper, hindi to straight. Ngayon, straight na, oh.
Dito lalagyan ng ibang wallpaper to dyan. Ito lang muna ang nataang kuan at saka ang room nila Ella at Vanessa. Alas 10 na dito eh. Overtime here. So, and on Saturday we're going to make the floor first. Okay. The here upstairs needs to be finished, I'm telling you. Because when the stuff, I really thought of that, the floor. Because we cannot carry all that stuff on our own. Yeah. Tuesday guys, andito na yung mga gamit namin. Kaya nandito na ako kasi si Frank lang yung babalik doon sa Monday. Ay, ang kahilom dire eh, kamingaw, waning tapita, ay mamantay madungog. Daytime it doesn't look as good as So it's only at night time. only at night. Ay. Look at that. So ugly. You gonna paint that there? Yeah, going to be Okay. painted also. Okay. Why you take off the tape if you're gonna paint that? What? Why you take off the tape if you need to Because paint? I need to paint this, not the table. Okay, okay.